Today guys, sa araw na to, kami ni Rose ay magluluto ng ukoy na saba. Ano ang ating mga ingredients? Siyempre pa, meron tayong sabang manibalang. Yung medyo hinog-hinog pero hindi pa masyadong hinog. In between hilaw na hinog. Tapos, meron tayong tokwa. Idadice natin ito maya-maya. Meron tayong sibuyas. Malilit ang aming sibuyas pero okay na rin yan. Meron tayong cornstarch at saka all-purpose flour. Paghaluin natin. And then we have other ingredients, pampalasa. Meron tayong paminta, ng asin, ng bawang, at syempre ng ating bechin. So, ito ay easy cooking. Gagawin namin ng mabilisan ulit ni Rose ang pag-chop-chop ng mga to. Tapos ipapakita ulit namin sa inyo at yung aming pagluluto. Ito ay tinatawag namin ukoy na saba. So, slicein natin into strips. Yung parang nag-slice tayo ng carrots. Ganyan siya. So, ayan na siya. Lagyan na natin sa bowl ang ating mga ingredients. Ayan. And then, ito yung mga saging natin na I cut into strips. Ayan siya. Ayan o. Haluin na rin natin. Ilagay na rin natin. Okay. Next, ito ang ating cornstarch. 1:1 siya. Ginawa ko parang 1 cup of cornstarch. 1 cup of all-purpose. Sa tokwa tayo, ikakat ko into small pieces. So, cut na natin. So, just like this. Na turog na paminta. Oat. Gagamitan ko pa siya ng marami mamaya, guys. Then, lagyan natin siya ng bawang. Yan, mas marami, mas maganda. Siyempre, bechin, kunti lang. Okay. So, yan. Nakikita nyo, tuyo siya. So, kailangan natin nga gawing basa-basa dahil nga gagawa tayo ng patty. So, ang gagawin ko, lalagyan ko siya ng konting oyster sauce. Ayan. Then, lagyan natin ng isang itlog. Dagdagan natin ng water. Depende na kung estimate natin yung tubig na ilalagay natin. Kung makakagawa na tayo ng patty para hindi siya masyadong basa at magiging crunchy siya. So, ganon. Kasi tuyo yung lahat ng ingredients natin, guys. Tuyo yung saba, tuyo everything. So, kailangan lagyan natin siya ng konting tubig at yung pampalapot sa kanya. So, yung timpla nito, depende na sa inyo. Kung lalagyan nyo siya ng madaming asin, estimate na lang natin yung mga ingredients natin. Like yung asin natin, paminta, yung iba nating ingredients. Depende na lang sa kung ano yung panlasa natin. Minsan, mas gusto yung medyo maalat-alat ng konti. Ako sinasanay ko kasing matabang yung pagkain namin dahil matanda na kami. Nagli-less salt kami if possible. So, ganun na siya. Tapos, gagawa tayo ng patty. So, kung gagawa tayo ng patty, tsaka na natin sa ipipito. So, ganyan lang. Siguro, half cup of half cup of water or
just a little bit of water plus lagyan natin siya ng egg para bumasa siya. Kasi kanina tuyong-tuyo siya. So, take note na first time natin itong gagawin. This is an experiment. So, marami tayong nakikitang iba't ibang paggawa ng ukoy. Ito naman sa amin, saba. Dahil meron kaming available na saba. Diba? Kung ano yung available sa bahay natin na pwede tayong mag-experiment, why not? So, ayan siya guys. So, ang next na gagawin natin dito ay piprito na natin. Nag-init na kami ng cooking oil. Kumuha na tayo ng pati sa ating ukoy. Ganyan ang gawin natin. Flatten natin. Yung nagko-complain, mainit daw yung aking videographer. Ang cellphone kasi. Ang cellphone kasi. Ayan. Nagluluto din kami ng boneless bangus. Mag-i-escabeche kami. Tsaka kamatis, sabay-sabay namin niluluto. Para pagkatapos nito makapag-dut-dut na kami. So yan, bangus yan. So yan ang aming magiging pagkain for today. Ayan, luto na siya. Maglagay tayo ng paper towel para mag-drain yung extra oil niya. Ayan. Pwede na. Ito naming recipe. Nilagyan ko lang siya ng itlog. Basic cooking tayo guys. Mura kasi ang kamatis ngayon. Tapos may mga kamatis pa kami sa paligid. Tapos lagay na natin ang ating boneless bangus. Takpan natin. Yan. Ayan. Luto na ang ating escabecheng boneless bangus. Pero syempre, ang main natin, ito nga, side ano lang yon dahil pinagsabay-sabay na nga namin yung luto. Kumakain na kami guys, yung mga naluto na, kinakain na namin. Kasi, pwede naman siyang kainin na hindi pang lunch. Dahil saging nga. Pwedeng pang merienda na actually. So, ito kumakain na kami guys. Oh. Ayan guys, tanghalian na naman. Ito lang ang ginagawa namin. So, kakain ulit kami sa labas. This time, dito kami sa ilalim ng puno ng aming santol. Ayan. So, yun lang ginagawa namin dahil nga, di ba sobrang init na. So, minsan doon kami sa area dahil meron kaming silong-silong ng santol dito. Ayan, maraming puno. Sabi ko, sige, kumain kami sa labas ulit. Nagpiprepare na kami ng lunch. Ayan. So, malapit na maluto yung pinapakita kong paggawa namin ng ukoy na saba, guys. Tapos, meron pa kaming escabecheng bangus. So, ayan, nakaready na yung aming mga meron tayong suka. At saka yung hindi nawawala sa amin ito, pickled na sibuyas. Guys, kaya hindi nawawalan kami ng ganito dahil nga sinasabi nila na very good sa natin, yung panlaban sa sakit itong sibuyas na to, lalo na ngayon yung ating mga COVID thing na yan. So, si Habi at saka si Rosana, parating merong sibuyas sa tabi nila, kinakain nila. Pero ako talagang hindi ko kasi pwedeng kainin. For some reason, ayaw ko ng sibuyas. Kita nyo, ang setting namin itong aking Secretary General pag nagplano So, ito ang aming simple lunch for today. Ito na yung aming ukoy na saba. Ayan.
Pwede nating i-dip yan sa ano, sa suka na may sili o kaya sa ketchup. Ayan. So, tig-isa kami ng suka. Tapos, yung iba pa naming ulam. O, di ba maganda yung ano, area namin guys, para kaming kumakain sa ano. Medyo fresh kami na nakikita namin yung mga puno-puno namin, tsaka yung mga halaman namin. Kain na tayo guys. Parating pa lang si Habi. Kasalanan mo din. Doon pa lang eh. Ipapalitan mo. Ba nagsunod yan? Kita nag-multitasking ka kung ano ang pinagagawa mo eh. Huwag naman ka mabait. Kasi sobrang bait mo. Kahit pinagluluko ka na nila, ang bait mo pa rin. Ako naman kasi, pag mabait yung isang tao sa akin, maging mabait din ako. Pero, Siguro with limits na yun. Ha? Kung alam mo na, naaapakan ka na rin, o may ginagawa ng masama kayo, it's the time na mag-stop ka na sa pagiging mabait. Kasi kung hindi aakusuhin ka. Kung mabuti kang tao, pero yung pagiging mabait mo, mag-i-stop. Kung alam mo na, in danger ka na, o affected ka na, o hindi na maganda yung ginagawa sa ng adult pistol. Huwag kang mang-abuso, pero huwag kang sa-abuso. Hindi yung papaapi. huwag kang mang-api. Talagang nagtalim ka ng kabutihan. Pabalik sa iyo ang kabutihan. In some ways. Yung nga. Ang masama ay masama. Kahit kailan, hindi mo pwedeng hindi pwedeng maging tama ang mali. Tama. Ang mali ay mali, ang tama ay tama. Kunwari, may mali kang ginawa. Minsan tayo kasi hindi na natin alam kung ano ang tama at mali. So, ito yung ano, nakabisnan mo na. Ito na yung ginagawa din ng mga magulang ko, nakikita ko sa ibang tao. Pero alam mo na, mali yun. Tama nga yun. Ibig sabihin, kahit kailan, ang mali ay mali at ang tama ay tama. Hindi kailanman pwedeng maging tama ang mali. At hindi kailanman magiging mali ang tama. Ay, paano yun yung white lies? Pwede naman yun. Mali pa rin. Mali din, pero pag sinabi ng white lies kasi, yun yung itatago mo sa isang tao dahil ayaw mo na maapektuhan siya. Maapektuhan siya kung alam mo na maapektuhan siya. Pero mali pa rin. Oo. Ano lang, mga simple lies lang naman yan. Hindi talaga kumari may nagawa ka tapos kailangan mo itago sa kanya. Kasi alam mo masasaktan siya. Pero mga simple lies lang naman yun. Hindi yun talaga. What you do not know, what hurt you. Yun naman na yung pagkaibahan yun. Hindi ko na nga sasabihin. Kasi as simple thing lang naman para ano. Kasi kung alam mong makaka-apekto sa well-being mo, huwag ko nang sabihin. Tapos na kami mag-usap. At magandang usapan naman. It's Monday today, guys. Happy Monday! It's Monday today.